senatorial interviews ay tinataguyod ng Super Radio DCWB, Double B TV at lahat ng Super Radio sa buong Pilipinas sa pakikipagtulungan ng Commission on Elections. DCWB #1 sa Mega Manila. SOS Servicio on the Spot. SOS. Ako yung ikaw na ba na senatorial interviews, maganda po yan, panoorin po natin lahat para po makilala po natin yung mga tumatakbo sa pagkasenador. Ano? Alamin po natin yung kanilang mga opinion at stand, ano, sa mga issue at yung kanilang mga plataforma. Nung po tayo
sumampa sa halagang 360 pesos kada kilo. Kabilang sa mga sinasabing rason at aspresyo ng